guys, magluto tayo ngayon ng biko. Haluan natin ng ano. Ano nga ang tangalan ito? Black rice. Black rice. Sarap ng biko ngayon. May black rice. Binigyan ng kumare ko. Mar, salamat nito ha. Binigyan mo ako na naalala mo talaga ako. Kasi paborito ko to eh. Thank you, Mars Leonie. Yan, ihalo lang natin para mag-black rice. Sarap sana to sa puto maya. Pero magtira ako nito konti. Ito kasi, ito marami kasi to siya. Ito, maraming binigay sa kumare ko. Yung iba nito, ihalo ko sa, sa pagkain namin, sa bigas namin. Tapos magtira ako para magputo maya ako, di ba? Okay guys, let's go na. Guys, hugasan natin ng ating mais. Yung mais naman ni. Uy, wala may taklaro misterya nila sa pandemic ba, oy. Hugasan na natin ang atong humay. Yan, hugasan natin guys para siya malinis. Saka natin siya isain. Ito guys, pangatlong ano na to, pangatlong hugas na ito guys. Pang-apat, ihalo na natin salang na natin sa kayo, sa apoy. Ang nag-aapoy na dibdib ni Bisdak Vlogger. So, lubog, nagyapon niya siya guys eh. Lubog, nagyapon niya sa baw. Diyan na. Ato niya siyang ano kayo. Ayan. Hindi na ito daganong sabaw kay malata man siya guys. Tama lang ko na siya guys eh. Ito na guys. Tingnan natin guys. Tama na yan guys. Yun. Ito na siyang sindikan sa mahiwagang touchscreen. Ito guys, bumili ako ng buko guys, kaya gusto ko uminom ng tubig sa buko. Pagkatapos, ito guys, muna itong tuno, atong ano sa atong. Ayan, naglalala na. Ilonod na natin ang ating biko. Parang ano, mainit ba? Mainit ang katawan mo. Aray! Ano itong yatong biko? Ayan. Sarap na ito. Biko nga tapol. Nindot gining libre nga black rice ba? Libre lang, walang bayad. Binigay kasi sa akong kakumari. Salamat, Mars. Walang santo. Dami kang kapabalaghan mo. Yes, ano na naman? Ready, get set, go! Yan, ang sarap ng biko. Ato sa ning takpan natin padukot ko. Galamit mo isang madukot ko. Love. Payupan. Bakit ba? Sarap ka. Takot ka ba sa camera? Yung taga-video ko. Laging delay. Walang sahod to kasi delay lagi. Wait lang. Pag tinatawag, wait lang. Ayan, ang biko natin luto na. Ang sarap-sarap. Ready to eat na. Kain na tayo ba eh? Hindi naman na magawa. Tagsa-tagplato nga.
Wow, plato. Ikaw. Ha? Gusto mo si Kwate? Ha? Sabi mo si Kwate? Bilhan ka. Gawa ko, tabliya. Tingin ka man. Ha? Gusto mo ba? Flash nyo! Revive boy, revive! Harap. Matag ka nila gamay naman. Oh! Sabi nila gamay. Pero ano Ito ay may hatag ayaw. Tuan ka to hinong hatag na tuan. Hindi rin. Ay, taga-arbor na to ba? Gatagan kami na silang pirmihan na silang gatagan. Oh! Ano pa? Pati nyo ni-revive! Ito ang una-una ha. Ayaw gusto na mo. Tulog pa sila karon. Ano na. Libad ng pulis. Alas 3 na, matulog din sila. Sige, kaya ito. Puntahan mo doon. Tingog ko. Unahin daw nasa doon nagbigay ng lakul. Spike down A.